Ilegal na pagtatapon ng manure sa poultry farms Pinuna sa Umingan. Para sa detalye, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng follow-up inspection noong Huwebes sa Sitio Bubuaya, Barangay Prado ang lokal na pamahalaan ng Umingan matapos makitang may illegal na nagtatapon ng manure o dumi ng hayop mula sa isang manukana. Dahil dito agad na naglabas ang tanggapan ng sanitary order sa isa sa mga poultry farms sa bayan kinabukasan. Bukod dito, nag-inspection din ang monitoring committee sa iba pang poultry farms sa mga barangay ng Casiliana, Fulgocino, Ricos at Santa Rosa upang tiyakin na malinis ang paligid at sumusunod sa batas. Alinsunod sa Municipal Ordinance No. 1 Series 2025, layo ng aktibidad na panatilihing malinis ang kapaligiran ng poultry at piggery farms at magbigay ng parusa sa mga lalabag. Ayon sa tanggapan, hakbang ito para protektahan ang kalusugan ng komunidad at maiwasan ang polusyon sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, tigupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.